barangay. Kadalawang linggo lang ako. Umabot na agad ng mahigit 200 ang subscriber ko. Kaya maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyong lahat. Kaya dahil dyan, magbukas tayo ng red wine. Sana namang homemade red wine para sa lahat. Maraming salamat po. Mag-subscribe kayo ha. Sarap. Simulan na natin ang paggawa ng ating wine rack. Una sa lahat, tanggalin muna natin ang mga kalat. Itong lamesa na to, medyo oversize po ito Kaya palitan natin ng medyo appropriate size. Pero dapat kalasin muna natin. Madali lang pong kalasin yan kasi ito ay flat pack kung tawagin. Sa IKEA ko po binili yan. Yan lang po ang pagtatanggal niyan. Pwede nating ilagay sa isang tabi sa storage natin. Yung mga kahoy na gagamitin natin, puro mga retaso. Mga pinagamitan natin. Yung mga kahoy na yan, kung natatandaan ninyo, yung ibinlag kong bakod, yan, galing po yan doon sa bakod. Sobrang mga kahoy yan doon sa ating bakod. Yan din pong worktop na yan. Sobra din po yan doon sa aking kusina. Kaya ang una natin gagawin, i-fix yung kahoy na tutungtungan ng ating lamesa. Kailangan natin ng tox o plastic pin plugs. Ibubutas natin yan sa pader. Ilalagay natin yung pin plugs, kung tawagin sa Pinas yan tox, para may screw natin. Matibay naman yan ang mga tox, depende sa sizes. Kaya ang ginamit ko po dyan mahaba-haba. At yun namang mga paa na gagamitan ko dyan ay galing naman doon sa aming kama na hindi na ginagamit. Sa bandang headboard po yan. At yung mga kahoy, gaya ng nasabi ko, retaso yan na galing doon sa ginawa nating bakod noong nakaraan nating vlog. Yung worktop naman po, galing yan doon sa kusina namin. Ako rin po ang nag-build ng kusina namin. Medyo sumobra yung worktop. Ayan po, gagamitin natin. Kung gusto nyo pong makita yung aking kusina, ipapakita ko sa inyo matapos ito. Yung aking kusina ay ginawa ko. Hindi pa ako interesadong mag-vlog noon, kaya hindi ko kinuha na ng video. Pero ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan po ang kusina na aking ginawa. Tuloy tayo. Ayan ang ating wine rack. Inuna ko muna ang worktop, tapos saka natin gagawin yung wine rack. Yan po ay stopper. Alam nyo po ba kung saan galing yan? Yan ay PVC pipe. Yung PVC pipe po na D3 o 3 inches, hinati ko sa gitna. Ayan po. Tapos, pinaghati-hati ko ng mga half an inch. Bali yan po ang magiging stopper
ng bote para hindi siya gumulong. Ayan. Nakikita nyo po? Ayan. Kasi kapag hindi nyo inilagay yan, may tendency na gumulong. Magkabasag-basag yung ating red wine o white wine o rosé. Bali 3 deck po ang ginawa ko. 16 ang isang deck. Kaya 48 na bote ang malululan o mailalagay diyan sa ating bagong wine rack na ginagawa. Ayan po. Yan po natin inilagay. At paulit-ulit lang po yan. Kumuha ako ng isang maliit na screw at pinag-i-screw ko siya doon sa mga kahoy doon sa bandang likuran para maging stopper ng ating bote. Bali 3 layer, 16 ang isa, 48 botelyas ang lululanin o mailalagay. Yan, tapos na. Naglinis-linis lang ng konti, tapos inilagay na ang mga alak. Bali, ang mga alak na yan, mga 6 na buwan pa lang yan. Yung alak na yan. Red wine po yan at saka white wine. Ayan. Finished product. Ating wine shelves o wine rack kung tawagin. Out of scrap wood. Maganda na rin, ano? Ayan po ang naging resulta ng ating wine rack making sa araw na ito. Bueno, ano po ang susunod? Ang susunod po ay ang ating review dito sa waterless car wash. Hindi po tayo sponsored nito kaya tinakpan ko yung mga product. Tignan muna natin kung gaano karumi yung kotseng lilinisin natin. Yan po yung kotseng lilinisin natin. Ayan. Ganyan po siya karumi. Oh. Alikabok. Ang kapal na alikabok. Ayan. May ipot pa ng ibon. Marami kasing ibon dito sa aming lugar eh. Ayan po. Napakarumi. Makapal na alikabok. Matagal ko kasing hindi ginagamit ito eh. Bueno, ang instruction sabi i-spray lang daw. Ayan, kaya i-spray natin. Pagkatapos i-spray punasan ng tuyong basahan. Kaya pupunasan natin ng tuyong basahan. Ayan. Punasan. Ang maganda. Mapapaniwala ata ako nitong waterless car wash na ito ah. Pero ang sabi sa instruction, kung hindi pa happy o hindi ka pa happy doon sa unang resulta, pwede mong ulitin. Pwede mo siyang isprayan uli. Bagay, konti lang naman eh. I-spray mo uli, tapos ipunasan mo uli. Buffing ang tawag nito. I-buff mo daw pagkatapos mong i-spray. Mas maganda, ano? Maniniwala na ata ako dito ah. Ayan ang resulta sa ating hood. Maganda, ano? Malinis siya. Walang tubig na paglilinis ng kotse. Subukan natin sa gilid, doon sa may pinto. Ayan.
Tingnan nyo, gaano karumi. Spray. Matapos ang spray, basahan. Ayan, punasan ng basahan. Punas. Kung hindi ka pa happy, sprayan mo uli. Tapos, punasan mo uli. I-buff mo ng maigi. Ba? Ganda na ng resulta, ano? Oh, dito tayo sa kabilang gilid. Medyo ayusin muna natin yung camera para maganda ang vista ng ating mga tagapanood. Ayan. Spray. Punas. Spray. Punas. Buffing. Ayan. Oh, sa kabilang angle naman tayo. Vista sa likod. Oh. Tingnan natin. Ha? Spray. Punas. Oh, spray uli. Punas. Kung hindi ka pa happy, isa pa. Pero maganda na, ano? Pati salamin. Makintab. Talagang bibili pa ako ng isa nito. Malamang pati yung kotse ni Mrs. madamay dito. Oh, likod uli. Oh, uulitin ko lang ha. Hindi tayo sponsored nito, mga kabarangay. Pero medyo napaniwala ako nitong waterless car wash na to ha. Oh, kung nakikita man ito nung manufacturer nitong produkto na to, baka naman ha. O, tignan natin sa kabilang gilid. Ito naman tayo sa kabila. I-focus mo yung camera. Ayan, medyo ibaba mong konti. Ayan. O, punas, spray, punas, pati salamin. Ang ganda ng resulta. O, tingnan natin sa likod ulit. O, yan. O, kintab, ano? Parang bago. Sabagay, bago talaga yan. Kalalabas lang sa kasa niyan, mga kabarangay. Hindi ko pinagbiyayabang yan, pero inutang ko lang yan. Ayan. Ang bandang likod. Kapalagay ko, huli na to. Sa likuran na ito eh. Konting punas. Oh. Time lapse. Ayan. Maganda talaga ang naging resulta. Ayan. Yan na po. Tapos na tayo sa ating car wash na waterless. Maganda ang naging resulta. Napaniwala ako nitong ating waterless car wash na ito. Ayan. Ewan ko kung meron dyan sa atin yan sa Pilipinas, pero dito available na po. Tinakpan ko po yung aking plate number ha. Data protection. Pasensya na mga kabarangay. Pero yan po ang resulta. At happy tayo dito sa produkto na to. May re-recommend ako to sa ating mga kaibigan. Sana po meron na sa Pilipinas para makatipid kayo sa tubig. Yan na po. At dito po nagtatapos ang ating review sa ating waterless car wash. Isa na naman productive na araw ang nakalipas during lockdown. Wala pa rin kaming pasok. Tatawagan para ako ng boss ko para sabihin kung kailan ako papasok. Pero ayos lang yun. Busy naman eh. Katulad ng ginawa natin kanina. Pero meron akong balita sa inyo mga kabarangay. Kadalawang linggo lang ako. Umabot na agad ng mahigit 200 ang subscriber ko. Kaya maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyong lahat. Kaya
Dahil dyan, magbukas tayo ng red wine. Ito, mga barangay, red wine. 1 taon. Hindi ko tapon. Okay. Sana namang homemade red wine para sa lahat. Maraming salamat po. Mag-subscribe kayo ha. Sarap.